Yes po? Sino po sila? Ay, si Lani po, yung bagong katulong po ni Ma'am Jessie. Ay, pasok po kayo. Tara po muna dito sa sala. Ano pong gusto nyo? Kape, tsaa, o tubig? Ay, nakakahiya naman po. Kahit tubig na lang po. Ano pong pangalan niyo, ma'am? Ako po si Frida. Kapatid po ako ni Ate Jessie. Sandali lang po ha. Ikuha ko po muna kayo ng maiinom. Heto po. Inom po muna kayo, Ate Lani. Nasaan po pala ang gamit nyo? Ay, hindi po ako stay-in. Diyan lang po ako nakatira sa kabilang kanto. Bali, uwian din po ako, ma'am. Naku, huwag niyo na po akong tawaging ma'am. Hintayin lang po natin si ate ha. Nag-grocery po kasi. Ay, mukhang nandito na po sila. Sabihan ko po si ate. Ate Jessie, nandito na si Ate Lani. Bagong katulong daw. Oh, papuntahin mo dito. Ay, sige po, Ma'am Frida. Punta na po ako doon, ha? Pakilinis itong kotse, tapos isunod mo yung kusina, sala, at magluto ka ng pananghalian, ha? Sige po, ma'am. Oh, Frida, tulungan mo muna ako dito sa pamangkin mo. May gagawin pa ako. Oh, sige ate. Dear love, likas na masungit si ate. At iyon ang ugali niya na hindi ko gusto sa kanya. Siya ang panganay sa aming dalawang magkapatid. 5 taon ang agwat namin sa isa't isa at hindi kami gaanong close. Kakausapin niya lang ako kapag magpapatulong siya na alagaan ang mga pamangkin ko. Akala ko nga ay hindi magkakapamilya yung ate ko dahil ubod talaga ng sungit at tahimik. Pero heto, at may 3 siyang anak. Isang 6 years old, 3 years old, at ang bunso na 5 buwan gulang pa lamang. May negosyo si ate, habang ang kanyang asawa naman ay isang OFW. Ma! Pwede bang ikaw muna maghatid kay Junior sa school? Wala pa kasi sila ni. Jessie, anak. Bakit hindi mo man lang pinamerienda sila ni kahapon? Abat kita ko pawis na pawis at pagod na pagod. Inalok ko nga ng merienda at parang gutom na gutom. Bakit mo naman inalok pa? Ang dami ngang nakain nun ng tanghalian. Tapos dumating pa yung 2 niyang inakay. Inakay? Yung 2 niyang anak na mabaho at marumi. Eh di dito kumain ng tanghalian. Buti nga hinayaan ko pang kumain yung mga anak niya. Siya lang naman dapat ang cargo ko tapos may mga bata pang pumapasok dito sa bahay. Dami pa namang galis, baka mahawaan yung mga anak ko. Pwede mo naman sigurong pakiusapan ng maayos sila ni anak. Saka di ba ang usapan, uuwi-uwi sila ni sa kanila. Mabuti nga't pumayag yung tao na 200 lang isang araw tapos all around pa. Ano ma? Tama ba yung narinig ko? 200 lang ang sahod ng katulong ni ate? Oo. Pinapakain ko yun ng 3 beses dito, no? Kung nakukulangan ka, ididagdagan mo yung sahod. Pakialamera. Doon na nga muna. Ang sungit naman na to. Oo, wag na kayong mag-away. Ang aga-aga. Si Mama po. Ay, naglalaba pa. Tawagin ko ha. Ate Lani! Ate Lani, mga anak niyo po! Ay, naku. Mag-aalauna na pala. Ang dami ko kasing labahin. Hindi pa tuloy ako nakakauwi at hindi ko tuloy sila na ipagluto. Ma'am Frida, pasensya na po. Baka po may tira pa kayong pananghalian? May kanin pa naman po. Ipagprito ko po silang itlog. Teka lang po, papapasukin ko lang po sila. Naku, ma'am. Maraming salamat po Pasensya na po kayo. Walang anuman po yun. Sige po, sumabay na po kaya kayo kumain. Talaga po? Opo. Ako na po muna titingin sa pamangkin ko. Ba't ang kakapal ng mga pagmumukha nyo? Dito pa kayo kumakain kina mama, ha? Ikaw, Lani, pinagsabihan na kita na huwag mong dadalhin yung mga anak mo dito. Kita mo ba yung mga anak mo?
Kita mo yung mga anak mong galisin? At bata pa lang nakasahod na yung mga palad. Wala ba kayong pagkain sa bahay, ha? Sino nagpapasok inyo dito, ha? Ate, ano ba? Ang lakas ng boses mo. Natutulog si Mama. Ikaw siguro nagpapasok sa mga to, no? Kaya namimihasa. Kasog ba yung mga yan? Naku, wag po kayong mag-away. Ma'am Jessie, pasensya na po. Sige po, iuuwi ko po muna mga anak ko. Naku, hindi pa po kayo tapos kumain, Ate Lani. Okay lang po. Sandali lang po, Ma'am Jessie ha. Ipagluto ko lang po sila. Bilisan mo, tumatakbo ang oras. Ikaw, Frida, ang hilig mong mga ilam. Ano bang mapapala mo sa pagiging mabait mo sa mga yan, ha? Mga mapagsamantala. Hindi naman dapat dito kumakain yan. Ate, wala ka bang puso? Nakita mo ng hirap na hirap yung katulong mo? At hindi makauwi agad dahil sa dami ng inuutos mo? Halos wala ka nang gawin kung makapagsungit ka? Akala mo nagpapasahod ka ng tama. Katunayan nga, mali ang ginagawa mo. Underpaid yung tao, walang kontrata, tapos wala pa rin benepisyo. Ang sama pa ng pakikitungo mo. Ate, ano ba? Huwag kang pakialamera. Kung makapagsalita ka, akala mo ang dami mong alam. Anong nangyayari? Jessie, Frida, bakit kayo nag-aaway? Ito kasing mapagkawang gawa niyong anak, ma. Tatakbo ata ng konsehal. Ito at sobrang bait. Ma, gutom na yung mga anak ni Ate Lani. Tapos, ayaw pa pauwiin ni ate. Kaya dito ko po sila pinakain. Oh, wala namang problema sa akin, Jessie, kung dito kakain yung mag-iina. Hindi mo na dapat inaaway pa yung kapatid mo. Kaya kayo inaabuso kasi sobrang babait ninyo. Matakot kayo, baka bigla na lang kayong tumagos sa langit. Magsama nga kayo. Grabe naman sa kasungitan yung panganib mo, ma. Pagpasensyahan mo na ang ate mo, anak. Ganyan kasi siya tinrato ng lola mo nung bata pa siya. Buong akala ko noon ay inaalagaan ng lola mo ng maayos si ate Jessie mo. Akala ko nagbago na siya dahil mukha naman siyang mabait. Pero nagkamali pala ako. Naalala mo nung panahon na nagtrabaho ako sa ibang bansa. Ang ate mo, doon ginustong tumira sa lola mo. Habang ikaw naman, nasa tita mo. Hindi naman kasi nagsusumbong ang ate mo. Saka ko lang nalaman na para pala siyang katulong kung pakitunguhan ng lola mo. Kahit na, ma, hindi pa rin sapat na dahilan yun para ituring niya ng ganun yung ibang tao. Kaya pala lagi nalang masungit at nakasimangot yung si ate. May hindi pala magandang nakaraan. Tama ka rin naman, anak, na hindi dapat gawin ng ate mo yun. Lalo na sa kapwa niya na walang kalaban-laban. Hayaan mo at pagsasabihan ko ang ate mo, ha? Ma, mag-aalas 10 na. Hindi pa rin ba pumupunta dito si Lani? Wala pa, anak. Tinawagan mo ba? Kanina ko pa tinatawagan pero hindi naman sumasagot. Baka pwedeng puntahan mo muna, ma. Busy ako. O ikaw, Frida, pakialagaan mo muna tong pamangkin mo. Ma, ako na lang po ang pupunta kala Ate Lani. Ikaw na lang po muna maiwan dito. Sigurado ka, anak? Opo, ma. Ate Lani? Tao po. Ate Lani? Ma'am Frida, naparito ho kayo. Kamusta po kayo? Okay ka lang po ba? Kanina pa po kayo hinihintay ni ate. Pinasundo na po kayo sa akin. Nako, hindi pa niya siguro nababasa ang text ko, ma'am. Nagpaalam na po ako na mag-resign. Hindi ko na po kinaya. Nung nakaraan po kasi, sinabunutan na lang ako bigla ni ma'am nung may naiwan lang akong kalat. Saka, bakit po ganoon ang kapatid niyo? Kung anong binait niyong mag-ina, ganoon naman kasama ang ugali niya. Hindi ko po kayang tagalan. Pagod na nga po ako sa pagsisilbi sa kanya. Pasama pang pakikitungo sa akin. Sige po, Ate Lani. Ako na po ang humihingi ng pasensya para sa ate ko. Maraming salamat po, Ma'am Frida, sa pagiging mabuti ninyo sa akin. Pasensya na rin po.
Dear love, 2 buwan na ngang walang katulong si ate. Nakita ko kung gaano siya nahihirapan na pagkasyahin ng kanyang oras para sa kanyang negosyo at gawaing bahay. Kaya tumutulong na lang kami ni mama na alagaan ang kanyang mga anak. Hindi likas na mapagbigay ang ate ko. Kahit magpasalamat nga lang at makiusap ay hindi sanay. Kung hindi ko lang talaga mahal ang mga pamangkin ko ay hindi ko talaga siya tutulungan. Ma, tulong! Ma! Jessie, anong nangyayari? Ba't 5:00 pa lang ng umaga? Ma, bilis! Anong nangyayari? Yung mga anak ko nilalagnat. Sugod na natin sa ospital, ma. Dali! Naku, Diyos ko. Frida! Frida! Anak! Samahan mo kami ng ate mo. Dali! Dear love, isinugod nga namin ang 3 kong pamangkin sa ospital. At doon naman, napag-alaman na mayroong bulutong ang 3. Walang tigil sa pag-iyak si ate, lalo pat kitang-kita niya kung paano nahihirapan ang kanyang mga anak. Malaki-laki rin ang nagastos ni ate, dahil halos 1 linggo din naka-admit sa ospital ang kanyang mga anak. Makalipas nga lang ang ilang araw ay kahit papaano ay maayos na ang kalagayan ng aking mga pamangkin at patuloy na nagpapagaling sa bahay. Ma, wala ka bang kilalang pwedeng maging katulong? Hindi ko na talaga kaya. Pakiramdam ko yung bulutong na yan, galing yan sa mga anak ni Lani. Kaya dapat magbayaran niya. Sabihin mo sa kanya na nagkasakit yung mga apo mo. At para mabayaran niya, magsilbi siya sa akin ng libreng buong taon. Aba, hindi biro ang lahat ng nagastos ko. Ate, hindi ka ba kinikilabutan sa mga pinagsasabi mo? Paano mo naman nasabing galing sa mga anak ni Ate Lani yung bulutong? Nakita ko lang nung nakarang araw na masiglang naglalaro yung mga anak niya. Baka nga sila pa kamo ang mahawa kung hindi nag-resign si Ate Lani. Tsaka 2 buwan nang wala yung tao sa'yo. Kayong dalawa, nagtatalo na naman kayo. Ma, ewan ko dito sa anak mo. Hindi ko na talaga kinakaya yung ugali. Gustong-gusto naman lamang ng kapwa. Ikaw kung makapagtanggol ka sa muchacha na yun, akala mo ka mag-anak Kapal talaga ng pagbumukha mo, lagi ka nangingialam. Jessie, anak, humingi ka ng kapatawaran kay Lani. Mali ang ginagawa mo. Huwag mong inaapakan ng mga taong alam mong walang laban sa'yo. Yang pagkakasakit ng mga anak mo, walang may gusto niyan. Kung gusto mo talaga na gumaan ang buhay mo, matuto kang makipagkapwa-tao. Hindi naman nakakabawas ng pagkatao ang pagiging mabuti, Jessie. Matuto kang tumrato ng maayos. Nagtulong na naman kayo mag-ina. Kung ayaw niyo akong tulungan, maghanap ng mag-aalaga sa mga anak ko, sabihin niyo lang. Hindi yung ang dami niyo pang satsat. Ate Lani, ano pong ginagawa niyo dito? May kailangan po sila? Opo, Ma'am Frida. Bumalik po ako. Nakiusap po kasi ang ate niyo sa akin. Sigurado po kayo, Ate Lani? Nang blackmail po ba ang ate ko? Papasahurin po ba niya kayo? Ano pong ginawa niya sa inyo? Ma'am Frida, ano ka ba? Hindi niyo ba naisip na may tinatago ding kabutihan ang ate ninyo? Humingi po siya ng tawad sa akin. Umiiyak nga po siya kaya hindi ko na matanggihan. Inayos po muna niya lahat ng mga requirements ko para makakuha ko ng mga benepisyo. Yung sahod ko naman po ginawa ng minimum. At pwede rin po na umuwi na ako bago magtanghalian para mapakain ko ang aking mga anak. Napatawad ko na po si Ma'am Jessie. Saka naiintindihan ko po yung hirap na dinaranas niya. Hindi po biro yun. At ang trabaho pong ito, malaki pong pasasalamat ko dahil nagtiwala siya sa akin kahit hindi po ako nakapagtapos ng pag-aaral. Kaya Ma'am Frida, wag na po kayong mag-alala para sa akin. Sigurado kayo, Ate Lani, ha? Kapag puminaltato ulit kayo ni ate, huwag po kayong magdadalawang isip sabihin sa akin. O kaya kay mama po. Huwag niyo pong hayaan na tratuhin niya kayo ng parang hindi tao.
Dear Love, marahil nga ay unti-unti na nagbago si ate. Magmula nang maospital ang kanyang 3 anak, hanggang ngayon ay katulong pa rin niya si Ate Lani at mas napalapit na sila sa isa't isa. Totoo nga na maayos na niya itong pakitunguhan. Hindi na rin kami gaano nagtatalo at kung minsan ay tinutulungan ko siyang ihatid ang kanyang panganay sa eskwelahan. Tandaan natin na hindi sapat na dahilan ang ating masamang karanasan para pagmalupitan ng ibang tao. Simple lang naman ang buhay. Huwag mong gawin sa iba ang mga bagay na ayaw mong gawin nila sa'yo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!